Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Proper coordination, proper procedure, proper venue. Yan ang binigyan diin ni Provincial Health Officer Dr. Ana de Guzman sa pagsasagawa ng mga medical missions. Sa guidelines po ng Departamento ng Kalusugan, no, Administrative Order Series of 30 Series of 2012, ang sinasabi po dito, kung mga foreign missions, ito pa ay nasasakupan po ng Departamento ng Kalusugan. Subalit ang mga lokal po na magkakandak po ng mga missions, kailangan po silang dumaan sa mga local authorities. Dito naman po sa lokal na mga munisipyo at syudad, dadaan po tayo sa City Health Office at Municipal Health Office at hihingi rin po ng permiso sa local chief executive nila. Bakit po kailangan? Dahil po gusto lang din po natin masigurado ang safety po ng ating pong mga magiging kliyente o pasyente. Ang nasabing panuntunan ay napuna ng grupo ni De Guzman sa kanilang pagbisita kamakailan sa isang medical mission sa Banyaga, Bugalyon na isinagawa umano ng mga politikong kakandidato sa susunod na eleksyon. Nagbabala ang Department of Health sa publiko hinggil dito. Sapagkat hindi naman pwedeng mag-cover lang tayo sa ilalim ng punong kahoy. So, kailangan sa mga ospital pa rin. So, ito ay pagsuportan na rin sa kakayanan ng mga ospital sa local government. Ayon kay De Guzman, wala siyang nakitang doktor sa kabila ng isinasagawang operasyon sa medical mission. At ang sinasabi po nila, maliliit lang din daw po na bukol ang gagawin nila. Subalit nakakita po tayo ng mga pasyente doon na malalaking bukol. At meron din po mga nagsasabi na ang kaso po nila ay myoma. Nilinaw ni Dr. Ana de Guzman na kompleto ang mga pasilidad ng mga ospital sa Pangasinan at bihasa ang mga doktor sa ating probinsya, kaya hindi na kailangan ng ating mga kababayan na hakutin pa sa Tarlac para magpagamot o magpa-opera. Ito ay tugon sa di umano'y balita na kapag ang pasyente ng medical mission ay nangangailangan ng major surgery, ay dadalhin pa sa ospital sa lalawigan ng Tarlac para doon operahan. Lahat po ng 7 nating hospital, yung provincial at 6 po na district hospital, may kakayanan po na mag-opera para sa ating mga kababayan. Pinalakas po ang 14 na hospital, particularly yung mga district hospitals natin, kung saan pati manpower po, nagdadagdag po tayo ng mga doktor natin, no, na nasa level na po ng mga consultant para po sila po ay mabigyan ng lunas. At the same time, pinapaliwanag ko po yung napag-usapan pa namin ni Regional Director Mirna Kabutahe kung saan po may 4 po na adapt a hospital medical surgical mission na gagawin ang Region 1 Medical Center. Dito po nakatugma sa High Impact 5 ng Departamento ng Kalusugan. In-identify po ang Ordaneta, Bayambang Hospital natin, Ordaneta District Hospital natin para po pagganapan ng Western Pangasinan District Hospital para pagganapan po ng surgical mission na ang tutulong na mag-oopera po ay ang mga surgeon o seruano ng Region 1 Medical Center. Sinabi din ni De Guzman na meron silang programa taon-taon kung saan nagsasagawa sila ng medical mission sa mga Pangasinenseng nangangailangan ng operasyon. Nilinaw din niya na kung sakaling di nakadalo sa nasabing taunang medical mission ng pasyente, sila ay kanilang ini-schedule upang maoperahan sa mga pampublikong ospital dito sa probinsya. Matapos kumpirmahin ng Pag-asa ang pagpasok ng tag-ulan, nananatili pa rin sa white alert status ang Pangasinan ani PDRRMC spokesperson Avenix Arenas. Ibig sabihin nito, hindi pa nakakaranas ng sobrang pag-uulan at pagbaha ang lalawigan. Araw-araw namang nagde-deploy ang opisina ng tauhan para magsagawa ng monitoring. Aminado si Arenas na ang lalawigan ay flood-prone area dahil ito ay catch basin ng lahat ng mga tubig na nanggagaling sa mga karatig probinsya. Bukod dito, may 3 itong major river systems na posibleng pagmulan ng pagbaha. Kumbaga ang ating mga DRRMOs, mga munisipyo at syudad, ay ini-encourage natin ang self-help or pagiging independent. So, yung mga kababayan natin, meron namang Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee, magsabi sila. Kaugnay nito, tinatawagan ng mga LGUs na magsagawa ng kani-kanilang contingency measures upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Huwag tayong magpanik para maging alerto tayo, maging preparado. May mga do's and don'ts.
mag-instill o kaya pairali ng disiplina. Samantala, dumating na mga bagong pasilidad ng ahensya na inaasahang magpapaigting sa kahandaan ng lalawigan. Ginanap ang induction rites ng Pangasinan OFW Federation Officers sa Pangasinan Training and Development Center. Isinabay na rin ang isang seminar tungkol sa pag-iwas sa illegal recruitment at human trafficking. Nagsilbing induction officer at guest speaker ang ama ng lalawigan na si Governor Amado T. Espino Jr. Dito po sa Pangasinan, kung napansin ninyo, ang pinakamalagang resource natin ay ang human resource. Wala po tayong malalaking industriya na nakita dyan, pinakita kung saan nagtatrabaho ang ating mga kababayan. Wala tayong economic center dito o economic source dito. Ibinahagi rin niya ang kalungkutan dahil sa kabila ng pagkilala natin sa ating mga OFWs bilang modern-day heroes, nakakalimutan ng karamihan na pahalagahan ang kanilang mga sakripisyo at naiambag para sa bayan. Ipakita natin sa ating mga mahal sa buhay na malayo sa atin, na pinapahalagahan natin, nire-respeto at pinamahal ang kanilang pagod, kanilang sakripisyo, at ang pera kinikita nila ay nagagamit ng wasto. Iyon ang pinakamalaki, pinakamaganda na premium o reward o pasasalamat na pwede natin ibigay sa Tiniyak naman ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA sa isinagawang induction at seminar na paiigtingin nito ang kampanya laban sa illegal recruitment at trafficking in person sa Pangasinan. Ito ay alinsunod sa kasunduan na nilagdaan ng POEA at ng probinsya noong nakaraang taon sa layuning isulong ang kapakanan ng mga Pangasinense na nais magtrabaho sa ibang bansa. We partnered with the provincial government to primarily to promote the welfare and well-being of elderly and protect their rights. And one of the things that we are partnering with the provincial government is with respect to the more aggressive campaign against the province. Dagdag ni Larga, patuloy silang magsasagawa ng mga orientation seminars para sa mga OFWs at sa mga nais pang mangibang bansa. Kung ang isang tao ay nire-recruit, dapat alam niya na ang nag-recruit sa kanya ay isang legitimate recruiter, lisensyado ng POEA, at ang trabahong nila-apply niya ay aprobado ng POEA. Kaugnay nito, bukas din umano ang kanilang tanggapan hinggil sa legal assistance ng mga nais magsampa ng kaso laban sa mga illegal recruiters. But I would like to highlight that the Philippines has made significant progress since the time that the anti-trafficking law was passed by the country in 2003. Of late, I think there are now 180 convictions. Mababatid na ang Pilipinas ang unang bansa sa Southeast Asia na may batas patungkol sa anti-trafficking in persons. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.